Hi guys, it's me again, Divine Inuguidan. Welcome and welcome back to my YouTube channel. At kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, I don't forget to subscribe at i-click mo yung notification bell para lagi kang updated sa mga susunod kong videos tungkol sa mga YouTube tips and tutorials and TikTok tips and tutorials. For today's video guys, ay ipapakita ko sa inyo kung magkano nga ba ang kita sa one view. So, sa one view ads, dito sa youtube so marami kasi nagtatanong kung magkano nga ba ang one view magkano ang kinikita o magkano ang sahod kapag may uh, isang nag view ng uh, ad sa youtube videos mo so guys dito yung ipapakita ko ay yung mga real accounts ko so sarili ko putong analytics guys yung papakita ko sa inyo para makita nyo talaga na uh, yung totoo yung totoong kita natin sa YouTube. So, small YouTuber lang ako, pero kumikita naman tayo dito ng kahit pa unti-unti. So, papakita ko sa inyo. Guys, ito yung account ko, ayan, channel ko. Ito yung dashboard ko to, guys. And yung date niya ay fresh na fresh para makita natin ito, March 16, 2022. So ayan, dito sa Philippines ay meron akong estimated revenue dito sa atin, sa country natin, yung titignan natin. Hindi sa ibang bansa kasi mataas talaga yung uh, CPM nila. So dito sa Philippines ay mababa talaga yung CPM natin. So meron tayong estimated revenue na $1.02 at meron siyang views na 1,441. So guys, sa mga 1,441. 41 na views na yan ay meron lamang po tayong 1.2 dollars na kita. So, paano ba natin malalaman yung one view niya? So, back natin. And then, kakalculator lang natin siya. So, 1.02 dollars divided by 1,440. So guys, kung makikita nyo ang estimated na kita natin dito ay 0.0007. So guys, ang layo, de ba? So <laughs> napakaliit po yung kinikita natin sa YouTube. Samantalang kapag isesearch search mo siya sa Google, ay sinasabi nila na 0.1 yung kinikita natin sa mga YouTube ads or 0.030. Minsan kasi guys, mababa lang talaga yung uh, binabayad ni YouTube sa atin ayan, back natin tignan pa natin yung iba so ito guys, March 17, so papakita ko yung 5 days, para uh, mas makita natin kung magkano yung estimated natin, so hindi pare-parehas kasi yung kita natin everyday, so ito naman ay March 17, 2022 so ang estimated revenue natin dito sa Philippines ay bumaba 0.85, ayan tapos meron siyang views na 1,310 So sa so 1,310 ay meron tayong 0.85 dollars I-back ulit natin And calculator natin 0.85 Divided by 1,310 ba yun? Yan So guys kung so makikita nyo bumaba siya 0.0006 So ayan yan ang kita natin sa one view. So, may, pag meron nag-view ng ads natin, ay ito ang makikita. Ito ang kikitain natin. 0.006. So, ang layo. Layo niya, guys. Diba? Mababa lang. And then, next naman. Ito, guys. March 18, 2022. So ang estimated natin na kita dito sa Philippines ay 0.78. So bumababa ang aking revenue. Pero ganun talaga kasi naka siya sa views kung ilan yung uh, nag-view ng videos mo every So sa 0.78 dollars ay meron akong 1,131 na views. So i-divide ulit natin 'yan. Zero point seventy-eight divided by one thousand. Kanulit yun? One thirty. One thousand one thirty-one. So, ayan. So, parehas din lang guys. Zero point zero zero six ang isang view sa YouTube. So, ayan. Layo, diba? Tatlong zero bago ka magkaroon ng number six. So, ngayon naman dito sa March 19. Okay, March 19, 2022. Ay, meron akong kita na $0.73. And then, same yung views niya, guys. So, di diba mataas yung kinita ko dito sa March 18 kaysa dito sa March 19. So, hindi kasi pare-parehas, guys, pag na-view sila ng ads. So, baka skippable ads yung na-view nila or finance kaya ganun yung uh, revenue and then views. Hindi sila magkakapareho. So, dito naman sa March 20, Philippines parehas guys, 0.73. Tapos may views na 1,193. So, pag i-divide ulit natin ay 0.0006 talaga ang one view ng ads natin. So, yan. Kung nagtataka kayo kung paano puntahan yung ganitong analytics ay ituturo ko po sa inyo. Para alam nyo din at malaman ninyo kung magkano yung pumapasok na revenue, revenue ninyo na galing dito sa Pilipinas. Okay guys, so pupuntahan natin yung channel analytics ko para ipapakita ko sa inyo kung paano, ninyo din mabubuksan yung um, channel analytics ninyo, baka hindi nyo pa kasi alam, so this is for the beginners, ayan, kailangan natin dito ay yung chrome, ibuksan nyo lang yung chrome ninyo sa inyong uh, cellphone, so actually guys, nabuksan na yung youtube studio ko, pero i-exit natin para ipapakita ko sa inyo kung paano siya ginagawa, hindi pala naka-open yung data ko, yan so balikan natin sa YouTube Studio. So, uh, ah, sa Chrome, pag na-open yung Chrome, ay search nyo lang yung YouTube. Ayan, YouTube, lumabas yung YouTube. Pag nabuksan naman yung YouTube, ay may arrow dito sa taas. Ayan. Click nyo lang siya and then i-desktop ide site natin siya. Guys, hindi kasi nabubuksan yung Uh, YouTube studio natin dito sa Chrome kapag hindi siya naka-desktop site. So, always guys, remember na dapat naka-desktop site kayo parate. And then, pag nabuksan, dito kasi magsa-sign in lang kayo. Baka pag first time ninyo, hindi pa kayo naka-sign in, kailangan nyo i-sign in. Nakikita nyo yung profile ko dito sa taas. Ayan. I-click nyo lang yan or mag-sign in lang kayo dyan. So, i-sign in nyo lang yung email ninyo or yung YouTube channel account ninyo. So, click ko yung tong profile ko. And then, may makikita kayo dito na YouTube studio. So, ilalong press lang natin siya guys. Long press siya guys ha and click natin yung open in a new tab group. So, yung first yon And kung makikita nyo na wala, na pumunta yun? Meron po dito sa baba. Nakikita nyo yung dalawang logo ng YouTube. Ayan, ito po yung isa. Click natin yung isa. Ito siya. Yan. And then kapag nakaga nito, wag niyo i-continue to studio. Kailangan i-desktop site ulit natin siya kasi nalipat siya sa isang tab. So i-click niyo tong three dots sa taas. Ayan, at et ito, desktop site ulit. I-click nyo yung desktop site, and then i-click nyo lang yung continue to studio. Ayan, click nyo lang siya. And eto na yung kabuuan na dashboard talaga natin. At nandito talaga lahat yung information ng ating YouTube channel. Kasi kapag sa application ng YouTube Studio ay hindi natin makikita lahat. So dito makikita natin. So ngayon pupunta tayo dito sa Analytics. Ayan, dito sa icon sa left side i-click ko tong analytics para puntahan natin kung saan natin nakikita yung mga kita natin yung revenue at yung uh, placement, placement, yung places or uh, geography. Para makita din niyo yung pinakita ko kanina. Ayan, so dito na-open siya guys. And makikita nyo dito may advanced mode sa baba ng profile. I-click-click nyo lang yan. And then mag-open lang siya. And ayan guys, nag-open siya. Pero guys, kung makikita nyo ay uh, video, views, watch time, subscribers, estimated revenue, and impressions lang yung nakikita nyo dito. So, paano natin makikita yung day by day nga ba? So, i-click muna natin tong geography. Ganito yung ginagawa ko guys. share ko lang sa inyo. Pero guys, pwede din ninyong kulikutin lahat yung meron dito. I-click nyo kung ano yung mga... Pwede din ninyong uh, i-click dito para makita ninyo kung... Uh, Asan yung no, mga datas ninyo. So, dito guys is geography. Meron na yung ating countries. Pero wala yung estimated revenue. So, ngayon naman, iklik click natin yung plus sign sa uh, tabi ng view. So, iklik natin yung plus sign. Ayan. And then, may makikita kayo dito na your estimated revenue. I click click nyo lang siya, yung estimated revenue. Ayan. And ayan guys, so nag-open na siya. Andito makikita nyo yung countries, yung estimated revenue, yung views niya, yung watch time and average duration. Diba guys, yung pinapakita ko sa inyo yung uh, estimated revenue and views kanina. So, uh, paano ba ninyo dito naman kasi, ay yung date niya is the last 28 days. So, makikita nyo dito sa baba compared to, uh, this is the data in the last 28 days. So, kung gusto nyo palitan ng one day lang or Oo, oh, one day lang na data, yung gusto nyong makita ay pwede rin naman. So, i-click-click nyo lang to sa baba, sa compared to, ayan, yung date. And, i-click-click nyo yung custom. Ayan, para palitan nyo yung date. So, pwede ninyo siyang palitan. For example, February 1 2022 yung date na gusto nyong makita. Yung kanyang data or analytics. Ayan. So, February 1, 2022. One day selected. So, i-click nyo lang yung apply. And then, ayusin natin siya Ayan. So, ito yung data natin noong February 1, 2022. So, ayan siya guys. So, eto guys, yung nakikita nyo ngayon ay one day na data lang to. So, dito nyo makikita kung magkano nga ba yung kinita nyo sa Philippines. Ayan. So, ang kinita natin sa Philippines nung February 1 ay $0.50 na meron siyang $876. Guys, kung makikita nyo, halos So, halos aabot na ng 1,000 views pero wala pa rin tayong $1. So, ang baba po talaga ng rate ng uh, kita natin dito sa Philippines. Pero guys, depende, depende, depende po kasi yan sa niche natin o yung mga contents natin. So, Uh, Nagbe-base din po si YouTube do'on sa mga uh, pinapanood niya na YouTube ads sa mga tao. So, ayan. So, guys, I hope kung paano uh, nalaman ninyo or alam na ninyo kung paano pumunta sa inyong uh, YouTube studio at sa inyong mga analytics. And then, guys, kulikotin nyo lang siya. Makikita nyo yung mga data ng inyong uh, YouTube channel dito. So, ayan. That's all for today and thank you.